Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Raven, 37 years old. Dating tambalerina nung panahon pa ng tambalan at 9 a.m. pa ang programa po ninyo. Tambalerina kasi, Jegs, ang tawag namin sa mga tambalanistang Becky. Yep. Tambalerina, kayo yung nagtawid sa akin sa stress sa academics nung college. Kaya naman ngayong medyo may pag-alinlangan sa puso ko, kayo din naman ang naisip kong hinga ng payo. Ganito po kasi, nasa abroad ako at 3 taon nang may ka-LDR dyan sa Pilipinas. Hindi pa kami nagkikita ng personal, sa video call lang. Kahit ganoon, masaya, kontento at secure kami sa isa't isa. Malapit ako sa pamilya niya, mga kaibigan at mga katrabaho niya. Kilala din siya ng pamilya ko at ng mga kaopisina. Tuwing may espesyal na okasyon sa buhay niya, sinisigurado ko na naipaparamdam ko sa kanya ang presensya ko kahit malayo ako. Ganon din naman siya. Ang dami na niyang naipong regalo para sa akin na ibibigay niya pag uwi ko dyan. Tuloy, sabik na akong umuwi para magkita na kami. Gusto ko nang mahawakan ang mga kamay niya. Nais ko na siyang mayakap. Excited na kaming ipakilala ang isa't isa sa mga pamilya at kaibigan namin. Ito po ang challenge ko. Kapag tinitingnan ko yung boyfriend ko, hindi ako physically attracted sa kanya. Hindi naman siya pangit. Matangkad, moreno, maporma, pero hindi ako na-excite. Ano ba yun? Pwede ba ito? Siguro kasi nung nag-video call kami isang beses, shirtless siya. Ay? Ang G-team ng nippons niya. Yan siguro ang dahilan. Nicole and Diego, ramdam ko naman na mas malalim pa sa pisikal ang relasyon namin. Pero pwede ba talaga yun? Pwede ba talagang mahal ko siya kahit hindi ako physically attracted sa kanya? Ngayon lang kasi nangyari sa akin ito. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Raven. Ako sa akin, of course it is possible. Sa'yo na rin naman talaga ng galing friend na hindi ka physically attracted sa kanya pero gusto mo siya. Oh, ano problema? Wala ko nakikitang problema. Una, kung ang problema mo yung kaitiman ng parte ng katawan na yan, ang dami na pong pampapink ngayon. Charot. Ang dami ng pampaputi, ang dami ng cream, ang dami. Sky's the limit pagdating sa teknolohiya. So, hindi siya dapat maging issue kung yung dun ka parang na-turn off or whatever. Pero may mga taong ganun eh. Although parang feeling ko, nagsastart talaga siya sa physical. Siyempre, in order for you to get to know somebody, bakit ko gustong kilalanin siya na mas malalim in a romantic way kung in the first place, hindi ako physically attracted sa kanya. So may ganun naman talaga sa una. Yung sa'yo, hindi ko maintindihan kung ba't parang hindi na una yun, pero ganun talaga eh. Well, ako ang problema na nakikita ko dito, hindi kaya kasi parang imposible, dapat it will go together eh. Kung halimbawa nararamdaman mo na it's ano pa yung mukha niya. So naging issue sa'yo na itinanong mo pa dito. Kaya nga. So there's something wrong. Hindi ba na dahil lang sa mga sweet nothings na exchange, parang nahuhulog ang loob mo sa kanya. Kahit sa totoo lang, na madaming madaming naloloko, nadadali, nasa scam, di ba? Kasi ang vulnerable kasi sa sitwasyon na ito is ikaw. Longing ka, malungkot ka, dahil sabik na nag-iisa sabik, ka eh. Correct. Nasa malayo ka eh. Oo. So once na binigyan ka kasi ng atensyon, feeling mo, iba talaga yung pakiramdam mo. Correct. So emotionally vulnerable ka dito. Pero nga, parang hindi kasi nagkakatagpo na supposed to be, whether ano man ang itsura niyan, kung gusto mo talaga siya,
ipaglalaban mo, ikaw pa nga nag-splok sa amin na kaya nga ng nipple niya. Ako sa akin, hindi ko alam, baka medyo na-turn off ka lang doon sa part din. Kaya nga, doon ka inunay na parang, kung yun din lang naman, Diyos ko naman, pwede tanggal naman. Mo yung nipple niya. Pwede naman. Pwede. Madami pang iba ng parte ng katawan niya na pwede mong titigan. Wag mo siya ipag-shirtless. Ipag-bra mo siya. Charot, diba? Pero ibig sabihin, kung ang tanong mo sa amin is, pwede bang ma-attract sa isang person ng hindi physical ang attraction? Of course. May mga ibang tao na parang, 'di ba sabi mo nga. Marami. Correct, 'di ba? Sabi mo nga itong nagsulat ng mensahe. Sabi mo nga, first time na nangyari sa iyo 'yan. Kasi ganun talaga eh. There are people na we will meet na alam kasi 'di ba parang ewan ko Jegs, kung meron kang template pagdating sa babae. 'Di ba minsan yung ganun para may template at manonotice mo na halos lahat ng mga naging jowa mo hanggang sa naging asawa mo yun yung mga type mo. Kunyari, mapuputi, maliliit, ganyan, mga ganon. Ako rin, meron akong template na pag naghahanap ako ng pwedeng jowain dati, meron akong certain template in mind. Pero minsan, may mga nakalalagpas na hindi siya yung template ko. Una sa lahat, mahilig ako sa maitimang siko. Gusto ko talaga. Pasok na pasok ang asawa ko dyan. Hindi, gusto ko ng moreno. Yun yung gusto ko. Pero may mga nakakalusot na mga iba na kunyari maputi. Pero attracted ako sa kanya noon dahil ang talino niya kasi. Ganon, parang, ano ba yan? Nakakagwapo naman yung katalinuhan niya. Tsaka diba, tingnan mo, ang komedyante, sabi nga, daig ng komedyante ang pogi. Kasi diba, parang madaming ganun na dahil magaling sila magpatawa, nagiging gwapo na sila sa paningin ng iba. So may ganon. And yes, it is possible na ang attraction ay hindi lang physical. Ayoko sanang gawing example to, pero real talk naman to Like for example na lang magbabanggit ka talaga. Sino yan? si Antoinette and si Wamos. Oo. Diba? Kung titingnan natin sa perspective natin, real talk na lang talaga. Parang hindi sila bagay dahil sa physical na anyo nila. Pero nagmamahalan silang dalawa. Correct May nakita si Antoinette. Si Antoinette talaga, di ba? Hindi ko alam kung Antoinette yung pangalan talaga. Hindi ko rin sure. Si Wamos yung basta yun. Ganon. May nakita si girl kay guy na beyond the physical. Or, malay mo template niya yun. Yes. As we said kanina sa unang tambalan. Beauty is in the eyes of the beholder. Meron nga dito, di ba, yung nagsulat na alala mo na ayaw niya na kasi nag-fit na yung katawan, nagkakaroon na ng abs. Gusto niya mataba. Totoo. Nakawala na siya ng gana. Diba? Kasi nga may ganun na parang ang weird naman ito. Ang trip niya yung mga may mga may sibo-sibo. Correct. Trip niya yung mga tumitira ng simvastatin. Diba? Masebo-sebo na may maintenance. Diba? Pero kasi yun yung trip niya. Yes, tama, nga. Meron tayong tambalanisa na ganyan na nag-message na nung pumayat yung jowa niya, nawalan siya ng gana. Yun yung problema niya. Kasi nga, ang trip niya, mga masebo. Diba? Nagkaroon ng mga cuts yung muscles. Nagkaroon ayaw ng na bicep. niya. Diba? Ayaw na niya. Ano ba yan? Diba? Pang model na ayoko na. Diba? May ganun. Kasi kanya-kanya talaga tayo Ayan. Hindi natin masabi. Meron nga ako isang kaibigan na para sa akin talagang ang amazing kasi yung itsura niya, sobrang niya talagang pogi na ang match talaga sa kanya, yung mga talagang kasing may mga cuts din na babae, ganon. Pero hindi yun yung mga trip niya. Ang mga trip niya talaga yung mga may edad. May edad sa kanya. Yun talaga yung mga gusto niya na ganon din masebo. Ganon. Grabe si Nicole. Ay, ikaw nag-umpisa! Sabi ko lang sibo-sibo. Ganon din yun. Na masebo-sebo. Diba na kung ako titingnan ko siya, parang hindi. Parang, because it's your perspective. Because ang perspective ko, ang bagay sa'yo, yung kamatch mo din, ganyan. Pero sa kanya hindi. Iba talaga yung perspektibo niya. Hindi siya na-attract sa babaeng sexy. Meron siyang, ewan ko kung ang history kasi niyan, basta parang basta may family history, parang gano'n na traumatize siya, gano'n. So, lagi siyang, may feeling siya lagi na kapag ka-sexy, posible siyang lokohin. Yung mga gano'n. So, kaya laging ang target niya, yung medyo masebo-sebo.
Tsaka older. Yung older na alagaan siya. May ganun din na parang gusto ko, halimbawa, sino ba? Si Charm. Si Lucky Charm Cortez, yung isa naming PA. Sabi niya, ang mga trip niya daw minsan ng mga lalaki ay yung mga daddy-daddy. Sa mga daddy-daddy, to sabi ko, mga ganyan, mga daddy-daddy daw yung mga gusto niya. So, ganun kasi may mga kanya-kanya talaga tayong trip, well, diba? masasabi natin self-preservation din yan na na parang dahil ayokong maloko kasi malamang may mga experiences na yan Oo, baka. So mas gusto ko dito sa medyo mas matanda sa akin kasi nung bata-bata yung mga pinagkakarelasyon ko walang nangyayari. Sinaktan lang ako. Yarn. Na-hurt lang, ganon. Pero ako, Raven, worry lang ako sa'yo. It takes a lot of soul searching para sa'yo. Kasi, nagko-conflict kasi yung, may mga nangyayari niya. Like, for example, halimbawa, may niligawan kang, na babae. Example. Tapos, sinagot ako. Nakikita ko yung personal. Pero nung nakasama ko siya, parang, hindi na mo na gusto. Parang natuturn off ka kasi nakikita mo may mga ugali kang na hindi mo type. Ganyan. Kayo hindi pa kayo nagkikita yun nga I think bago ka mag-decide on anything or bago ka mag-conclude sa nararamdaman mo, magkita muna kayo, friend. Yan, Magkita muna kayo. Kasi iba din yung presensya sa screen. Correct. Iba yun. Kasi pwede pa rin i-fake yung pinapakita. Yes. Mag-asawa na nga, nagfe-fake ka. Kaya nga, dinidiliman para kunyari, di ba? Malay mo baka napindot niya lang yung filter nun, black. Totoo. Kaya yung filter pala, hindi ang filter, ang title ng filter, black nipple. Di ba? Correct! Hindi, ang nakaka-lurky doon, baka napindot niya yung ganong klaseng filter na parang feeling ko, Jegs, hindi imposible sa dami ng filters. Kung ganon, kung halimbawa mga filter siya, Jegs, ang nakakaloka dito, mahilig siya sa filter. So, ibig sabihin, hindi iba pa rin yung feels na actual mong kasama. Nahahawakan mo. Ayan. Naaamoy mo. 'Di ba? Nakikita mo yung ugali, alam mo yung galawan. Sana nababasa mo yung mind niya kung paano tumakbo. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Correct. At worry, hindi ko alam, dami ko iniisip Worry lang ko dito kasi marami na siyang binigay si Raven, 'di ba? Etong si Boylet din daw, marami na rin din naipon. Naipon. So, hindi pa naibibigay. Di ba? Ay, naku, wala lang. Siguro, kaya malikot mag-isip tong si Diego. Tulad ko, may mga kakilala po kasing kaming mga ganyan. Scammer po sila. Sasabihin po nila, nag-ipon ako ng mga bagay para sa'yo. Pag uwi mo dito, promise, bibigay ko. Yan. Pero sa totoo lang, hindi nila binigay. Di ba? Wale. So, yun. Again, to answer your question, kung pwede kang, kung posible ba na hindi physical ang attraction, yes, it is possible. Yes. Maraming dahilan because love, attraction, whatever it is more than just the physical appearance, 'di ba? Saka mo na lang kami kwentuhan kapag ka nagkita na kayo. Kasi iba pa rin talaga. Na-mention mo kanina, Jegs, yung mga mag-asawa nga minsan nagkaka-filteran pa Yan pang kayong dalawa na magkalayo, 'di ba? Hindi pa nakita ng personal. Sa true. 'di ba? Posible talaga ang mga filters diyan. Ayan, so, kumbaga, guard yourself lang din. Huwag yung parang buhos-buhos. Totoo. Kaso, ang dami ng binuhos, ang dami ng bigay, ganyan. Pero wag mo nang pagsisihan. Kasi gusto mo namang ibigay yon kasi mahal mo siya, nag-enjoy ka sa inyong LDR. Sabi mo, parang kakilala naman siya ng pamilya. Yun, pero iba pa rin pag nagkita kayo. Yun. Pwedeng kilala ng casual, hello po. Hindi mo naman makikilala yung tao hanggat hindi mo nakakasama, nakakausap. Correct. Diba? At minsan nakakasama sa isang bubong. Sabi nga daw nila, one of the best ways daw to find out kung ano talaga ang tunay na ugali ng isang tao is isama mo siya sa travel. Ayan. Isama mo siya sa travel kasi minsan dun daw nagkakalabasan ng ugali sa travel Kapag nagkaroon ng aberya. Ayan. Yung pagligo pala sa loob ng banyo magsasampay ng mga brief. Yan, yung mga ganyan. Totoo, di ba? At saka, correct. Saka eto pa. Para magkaalaman na talaga ng tunay na itsura na walang black nipple filter. Raven, dalhin mo siya sa dagat. Yan. Dalhin mo siya sa dagat. Kasi alam mo ako dati, Jegs, pagka halimbawa,
inaaya na ako sa dagat dati, mga dagat-dagat. Dito lang pumapayag. Kasi sa dagat, mabubura yung makeup ko. Sa dagat, mabubura yung makeup ko. Tapos ano tawag doon, bubukas lahat. Namumula kapag ka nasa dagat kasi, pag tubig alat kasi, talagang nag-act up yung skin ko eh. Namumula talaga yung mukha ko. So, nagkakakitaan namang hindi dapat makitang mga chismis. Pero, walang filter doon. Yan. Diba? Diyan mo ayain sa dagat. Yan, ilublubo. Siguraduhin mo lulubog kasi pwede pumayag sa dagat pero hanggang dalampasigan lang. 'Di ba? Pero kapag ka hindi pumapayag na magpalubog, nako natatakot 'yan. Meron yang mga make-upan, 'di ba? May mga chismis 'yan ha, tinatago. O magkita muna kayo. Oras natin 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize 'yan? Basic! Metro's #1 Metro